Isang mabilis muna na shoutout mga ka-O Sports. Shoutout kay Mark Miranda, Kim Inting, Mel Avila, Neil Patrick Tabil, at kay John Vincent Langusad. Salamat sa suporta ninyo mga ka-O Sports. Ngayon na may isa pang chance para makapasok ulit sa playoffs ang Ginebra, makakalaban nga nila ang Meralco Bolts next week. Hindi pa nga din sigurado kung kailan yung exact date dahil ilalabas daw ito ng PBA once na final na nga nila yung schedule. Isa pa naman ang Meralco sa mga nagiging rival na nga nila sa ngayong generation. Pero bago natin pag-usapan yan ang gusto mga ka-O Sports, kung bago lang kayo dito sa channel na to, suportahan nyo naman sa pag-subscribe at i-click ang notification bell button para ma-notify ka pag may bago akong upload. Dahil sa dalawang sunod na talo ng Ginebra na nangyari nga sa kanila laban sa SMB at TNT na nakaraan lang, madami na naman nga ang umaalma na baka hindi nga daw naging maganda ang trade na nangyari kay Greg Slaughter at Christian Standhardinger. Medyo hindi nga daw kasi ganun kaganda ang chemistry ng Ginebra ngayon, unlike before na nung wala nga si Christian Standhardinger. Kaya medyo nanganganib nga ngayon ang standing ng Ginebra. Kung hindi pa rin nila mapapanalo yung huling laban nila kontra Meralco Bolts, ay baka sa malamang, ngayon na lang ulit hindi makakapasok sa playoff round ang Ginebra. Kaya sana daw, hindi nga daw ito mangyari. Pero dahil nga sa sunod-sunod na pagkatalo ng Ginebra, ayon sa rumors, nagkagulo daw ulit sa lineup or during practice game ng Ginebra. Dahil nagkaalitan daw itong si Coach Tim Cohn at ang veteran na si JDV. Kung maaalala nyo mga ka-O Sports, kaka-activate nga lang ulit sa lineup ng Ginebra itong si JDV dahil nga sa pag-alis ni Jeff Chan. Ayon nga daw kasi sa rumors, meron daw kasi sinasuggest si JDV kay Coach Tim Cohn. Pero parang sumama nga raw ang loob ni Coach Tim dahil parang lumalabas, pinapangunahan siya. Ayun pa naman ang pinakaayaw ni Coach Tim mga ka-O Sports, yung parang pinapangunahan siya. Pero ang sabi naman ni JDV, nagmamalasakit lang daw siya sa kanyang koponan. Kaya raw niya nagagawang mag-suggest kahit o paano sa kanyang best coach na si Coach Tim Cohn. Andun pa din kasi yung respeto ni JDV kay Coach Tim. Nililinaw ko lang mga ka-O Sports, rumors lamang to. Isa nga din sa napansin ni Kagiwa ay parang mabilis nang sumuko si Tim Cohn ngayon. Pansin niya kasi, kada nahihirapan or may mga hindi nga nasusunod na play ang Ginebra, eh parang umupo na lang siya at pinapaubayan niya na nga ito sa assistant coach na si Coach Richard Del Rosario. Pero tingin ko naman mga ka-O Sports, kaya nga nagagawa ni Coach Tim na umupo na lang dahil this at disappointment niya sa kanilang koponan. Mukhang napapansin na din kasi ni Coach Tim na nahihirapan nga si Sistan sa tinatakbong triangle system ng Ginebra. Kaya tingin ko, isa yun sa dahilan kung bakit nga sunod-sunod na talo ang Ginebra. Tapos isabay mo pa yung pagka-injury nga ni Japet Aguilar. Malaking dagok talaga yun sa Ginebra team. Kasi isa nga si Aguilar sa mga main center ng Ginebra. Isa kasi siya sa pwedeng mag-guide kay Sistan sa tinatakbong sistema ng kanilang koponan. Para sa akin, kaya pa naman maglaro ni Kagiwa. Pero for sure, malapit na din siya mag-retire mga ka-O Sports. Pero sana nga lang, wag sana ngayon. Ang pangit kasi na magre-retiro siya na hindi man lang siya nakita ng Ginebra fans. Sana nga pag nagpaalam siya, andun siya sa harap ng libo-libong fans na nanonood sa kanya ng live. Yung tipong may tribute para sa kanya. Para at least maramdaman naman ng fans at makita man lang siya ng live sa mga huling sandali niya sa PBA bilang Ginebra player. Iba kasi ang iniwan niya sa Ginebra. Siya nga kasi ang pumalit at pinasahan ni Jaworski ng trono. Mapunta naman tayo kay Greg Slaughter mga ka-O Sports. Naging matunog nga yung huling nangyari sa Northport, lalo na kay Greg Slaughter. Dahil sa huling minuto nga daw, ay bigla pa daw nilabas si Greg Slaughter na isa nga siya sa mga ginaasahan para dumipensa. At sa ginawang move nga yun ng Northport, natalo ang Northport Batang Pier dahil sa paglabas nga ni Greg Slaughter.
kung si Slaughter nga daw yun ang doon at hindi nga raw siya nilabas, ay baka naharangan niya pang araw sa De La Rosa at hindi nakita agad si Abueva. At may mga lumalabas yung rumors na parang nagtampo ng araw si Slaughter sa Northport Batang Pier Team. Kasi bakit kailangan pa siya ilabas kung saang crucial game pa? Pagkatapos nga, may mga fans at may mga nagsasabing sana ibalik na raw si Slaughter sa Hinebra dahil mas maganda pa daw yung tinatakbo ng team nung wala pa nga si C-Stan. At mas okay nung nandoon nga si Slaughter. Pero tingin ko lang mga ka-O-Sports ha, ayaw talaga mawala ni Coach Team itong si Slaughter at ayaw niya nga siyang ipamigay sa ibang koponan. Sadyang may mga nagdidesisyon nga lang sa taas ng management para gumawa ng hakbang dahil ayun ang tingin nilang makakabuti sa kanilang koponan. Isa pa naman si Team Cone na gustong magkaroon at mag-develop ng isang legit center or yung mga big man dahil mataas ang kumpiyansa niya sa mga yan at gusto niya nga i-improve pa yung mga laro nila. Pero nandyan na yan mga ka-O-Sports. Ang kailangan na lang gawin ng Hinebra ay maipanalo yung huling laban nila kontra Meralco Bolts. At sana, hindi pang inaan ng loob yung mga players dahil dito masusubukan yung never say die attitude ng Hinebra team. Maging wake up call na nga lang yung huling talo nila kontra Alaska dahil natambakan sila ng halos 20 points. Kaya hindi din maiiwasan ni Coach Team na madismaya sa kanyang mga players. Good luck Hinebra! Sana makapasok kayo sa playoffs. Paano? Hanggang dito na lang muna tayo sa video na to mga ka-O-Sports. Salamat ulit sa panonood. Peace out!